Pilipino, Henry Omaga-Diaz. Henry Omaga-Diaz sa Omaga Diaz Report. Kamusta na po ang magdamag? Magdamag ang ulan sa maraming bahagi ng Metro Manila, pati na sa maraming bahagi actually ng buong bansa, ano po? Dulot ng low pressure area. At ito po ay humihila ng mga pagulan, maging sa Visayas, maging sa Mindanao, maging sa Luzon, kaya ingat-ingat po. At ingat din po para sa mga kababayan natin na nasa Taiwan. Biruin nyo yung banta doon sa Taiwan, dulot ng pagbisita doon ng Speaker of the House ng Estados Unidos na si Nancy Pelosi, eh nagdulot po ng matinding tensyon doon sa naturang bayan, sa naturang bansa. Para sa China, hindi bansa yun eh. Para sa China kasi, yun ay probinsya lamang nila. Kaya nagagalit ang China kung may pupunta na isang opisyal ng isang bansa sa Taiwan. Parang kinikilala nila na isang bansa ang Taiwan. Doon nagagalit ang China. Ayun, nagkakaroon ng military exercises. Ay yung military exercise na yun nagpapakita ng kapangyarihang militar ng China. At mismo doon sa paligid ng Taiwan, yung mga warships, yung mga kung anong-anong mga gamit militar ng China pumapaligid doon sa Taiwan, para di umano'y magpapractice lamang ng lakas kung paano gamitin ang lakas ng kanilang military power. Kaya yun, nagkakaroon ng tensyon sa Taiwan. Kaya kamustahin po natin ang mga Pinoy sa Taiwan na naghahanda na rin po kung sakaling anong mangyayari. Wala naman siguro mangyayari, no? Ang buong mundo ay nagdarasal na ito ay pakitang gilas lamang ng bawat isa, lalong-lalo na yung China, no? At hindi tutuloy o hindi tutuluyan ng Taiwan. Dahil napakatindi ng implikasyon sakaling ituloy ng China ang nalambanta. Kaya po, kamustahin natin ang mga Pinoy, ang mga kababayan natin doon po naman sa Taiwan. Makakausap po natin sa magitan ng telepono si Miss Mercedita Kuan, Secretary General po ng Philcom Taiwan. Magandang umaga po, Ma'am Mercedita. Palata. Oy, nasaan na tayo? Hello. Ayun. Ma'am, magandang umaga po at maraming salamat po sa pagtugon niyo po sa amin dito sa Omaga Diaz Report. Kamusta po kayo, ma'am? You're welcome po. Mabuti naman po kami dito sa Taiwan, sir. Oo. Alam niyo po, ang daming balita kasi nagkakaroon ng military exercises ngayon dyan sa paligid nyo, dyan sa Taiwan ng China, dahil nga po doon sa nangyaring pagbisita ng mataas na opisyal ng Amerika, ano po. So kamusta po? Yes, po. Oo, kamusta po ang mga kababayan natin in general sa Taiwan sa tensyon na dulot nitong military exercises na ito? So far, okay naman po kami dito, sir. Normal naman po yung pamumuhay namin. Still, we go to work. Yung daily activities namin, nagagawa pa rin namin. Wala na, although meron pong mga drills ang China, wala naman pong alarm sa cellphone namin na kailangan naming lumikas or any emergency na kailangan naming gawin. to protect ourselves. So far, okay naman po. Hindi naman po yung island, naman po yung mga sa tubig naman po bumabagsak yung mga missiles, hindi po mismo sa Taiwan. Kumbaga ano lang po yon, yung drills lang, hindi naman talagang ano sila, nagpapakita ng kung anong pananakot sa amin. So, in general, hindi naman po ika nga nangangamba ang mga Pinoy sa maaring mangyari? So far, meron pa rin pong pangamba. Kaya nga po, meron din po kaming Zoom meeting with MECO tomorrow. Meron po kaming virtual meeting. Paano namin ililikas ang sarili namin in case na magkaroon nga po ng threat talaga ang China sa Taiwan. Yes po. So, ang sinabi nyo kanina, parang... May mga drills din po ba, halimbawa, o instruction mula sa pamalaan ng Taiwan kung ano ang gagawin sakaling may hindi magandang pangyayari? Halimbawa, may mga bunker, halimbawa kung saan pupunta sakaling magkaroon ng mga pangyayari na hindi inaasahan. Yes po, meron pong apps ngayon na ibinigay ang Taiwan na kailangan naming i-download sa mga cellphone namin. And then kung saan pupunta, mga nasa 5,771 po na ano yon na pwede naming puntahan na shelter. Oh. Evacuation, yes po. Dito po sa Taipei, pero yung other, kagaya, dito po sa Taipei yon, pero sa Kaohsiung or other area, wala pa po. Oo, so generalist yes, sa Taipei pa lang. Yes, marami mga Pinoy ang nakakalat, di ba? Lalong-lalo na sa aking pagkakaalam sa Southern Taiwan kung saan nandoon yung maraming mga factories, ano po? Yes po, marami po doon. And so far nga po, kaya nga po tomorrow magkakaroon kami ng virtual Zoom meeting with MECO po para po pag-usapan namin in case na magkaroon nga po ng problem. Meron pong contingency plan. Paano ililikas ang ating mga OFWs in case lang po. Ayun. So pag-uusapan na rin yung mga paraan ng paglilikas. Yes, papunta rito sa Pilipinas. Halimbawa, kung kayong tatanungin, yes, Ma'am Mercedita, handa po pa kayo na, huwag naman siyang mangyari, no? Huwag naman sana mangyari, pero... Handa po kayo na lumikas o gusto nyong lumikas? Yes naman po. Kailangan pong lumikas in case na talagang magkaroon ng ng giyera or talagang threat na. Pero so far, we still feel safe naman po. Normal pa rin naman po yung namin dito ngayon sa Taiwan, yung activities namin. Yun nga po, pinagpre-pray namin talaga na wag naman sana kasi 1996 nangyari na rin po ito, and then this is the second time na ginawa uli ng China. Noong 1996. So, yung the first one po talaga noong 1996. Nandiyan na po kayo noon noong 1996, ma'am? Po. Nandiyan na po kayo noon, noong 1996? Wala po, balita lang po yun. Pero naririnig ko po kasi sa mga nauna po dito na nag-stay dito sa Taiwan. Ang nangyari nga po, talagang inipit din yung economy ng Taiwan. Kasi yung mga products na pinapadala sa China, binand po nila. Ngayon po, nasa 50 na food products, hindi pwedeng ilikas sa China. So, malaking impact din po sa Taiwan yun, yung economy ng Taiwan. Yung mga sanctions, no? Yes po. Sa Taiwan. Yung military exercise din, marami rin ang hindi makapasok eh, para magdala ng produkto ngayon sa Taiwan. Po. Yes po. Kasi baka nga po matamaan, di ba, yung mga ganung situation, pati yung mga airlines, sabi nila baka nga ganito, ganyan. And so far, normal naman po yung pamumuhay namin this time. Nagwo-work pa rin yung mga migrants worker. Kaya nga po, yun lang, we should be ready in case lang po. Kaya nga po, mag-uusap kami with MECO kung paano natin ililikas yung mga ating mga migrants workers. paano po tayo lumikas. Actually, maganda po yan. No? Napaka-importante ng pakikipag-ugnayan natin sa MECO natin dyan. No? Eh, hindi natin matawag na embahada dahil One China policy tayo eh. Officially, provision ng China yan. Ang isang concern pa po ng Philcom, paano po yung mga undocumented? Yun po yung isa din na i-question namin sa virtual meeting. Kasi may mga undocumented po tayong mga mga kababayan. Oo, mga gaano karami yung mga undocumented natin diyan, ma'am? Sa tingin ko po mga nasa 8,000 yung last time na narinig ko, nasa 8,000 po 'yun. Ito yung mga undocumented. Yung mga documented, yes, mahigit 100,000. Mga nasa 150,000 pong OFW natin dito. Oo nga, marami-rami rin. Ano po? Yes po, yes po. Buong Taiwan ito. Karamihan sa southern Taiwan kung saan nandoon yung mga factories. Yes, yes. Sila po ang pinakamarami din talaga. Kaya hoping na magkaroon din po ng sa mga OFWs, yung importante, yung paano natin i-collaborate with MECO, kung paano ililikas ang ating mga kababayan. Siyempre, alam po na natin na hindi nga po embahada ang MECO dito. So, yun po yung concern ng Philcom din. Kaya tomorrow, tumawag din nga po ang MECO sa akin yesterday na yun nga po magmi-meeting about it kung paano natin ililikas ang ating mga kababayan in case na magkaroon talaga ng ng threat. Oo. Okay, so nako, ingat pa rin po kahit yes po, thank you po. Medyo normal po naman wala naman dapat ikabahala sa ngayon. Yes po, yes po. Pero halimbawa sa mga ganito, kamusta naman po yung siyempre kung iba yan, magre-reserve ng pagkain, magpapanic buying na. Diyan po ba sa Taiwan nakakaharanas kayo ng ganyan ngayon? Wala naman po kaming nararanasan ganun. Normal pa rin po. Lumalabas pa rin kami, nag-work. Kaya nga nagpadala din po ako ng mga videos na normal talaga pa rin yung namin dito, yung lifestyle na ginagawa namin. It's the same pa rin po. Okay, very good. Yes po. Ang lang po kasi yun nga po yung mga comments din lang ng mga iba, may bumabagsak nga pong missiles daw tapos walang alarm ang mga cellphone. Kasi pag may mga ganyan po kasi, may mga drills, kagaya po last time nagkaroon kami ng drills, halimbawa may mga missiles na nababagsak, ayun mag-a-alarm po yung cellphone namin, emergency alert. 30 minutes po yung last time na nangyari dito sa Taiwan na may emergency alert. Tapos yung paano yung gagawin, ganyan, drills nga po. And so far, wala naman pong tunog sa cellphone namin, kaya wala kaming worry gaano. Wala pa naman naliligaw. Wala naman pong naliligaw. Pero in case po na may tinamaan na area, automatic po ang cellphone namin. Kaya kailangan na naming lumikas or we have to find place kung saan yung safe. Yun po ang doon. Okay. Yes. Ang lahat ay pwede pumunta doon sa bunkers. Doon sa mga safe areas. Hindi sila nagdi-distinguish hindi ka Taiwanese, hindi ka pwede rito. Wala naman pong ganon. Wala naman pong wala pa pong ganon na announcement. Okay. Lahat po kasi ng cellphone automatic po 'yun mag-a-alert. Siyempre yung mga ating mga OFWs, yung company nila, syempre i-safe, din nila yung mga workers nila. Hindi naman po nila yan pababayaan. Pati yung mga amo, syempre, mga employer. Yes po. Kasi sasama na nila yan po. Pero syempre, importante din na may ano din ang MECO. Merong ding access ang MECO sa ating mga OFWs. Kung paano nga nila mapupuntahan, kung saan naka-evacuate yung ating OFWs, kung uuwi, saan nila kukunin, saan nila susunduin. Di po ba? Importante po yun. At yan po ang kahalagahan din, pagkakaroon ng samahan ng mga Pinoy sa ibang bansa, kagaya nyo, yung Philcom Taiwan na po. Kaya po napakalaga para mag-organize, lalong-lalo na sa mga ganyang mga pangyayari. Maraming salamat po, ma'am, sa panahon na binigay niyo po sa amin ngayong umaga. Thank you po. Si Ma'am Mercedita Kuan, Secretary General ng Philcom Taiwan. Omaga Diaz Report. Magbabalik po ang Omaga Diaz Report, ilang sandali lamang po. Buti naman, chillax lang yung mga Pinoy dun sa Taiwan, ano po. Hanggat maaari, ganun naman dapat eh. Kahit na merong mga ganung klaseng mga banta, totoo yung banta, no? Mismong nagsasabi ang China, nagbabanta talaga. Pero para sa narinig niyo po yung ating panayam kay Ma'am Mercedita Kuan, hanggat maaari, gusto ng mga Pinoy doon na maging normal yung kanilang pamumuhay. Okay, may banta, pero kailangan gawing normal para naman hindi maapektuhan yung kanilang paghahanap buhay. Pero nagkakaroon nga po ng pag-ugnayan yung MECO natin doon. Ito yung economic team natin doon sa Taiwan. Dahil nabanggit ko nga kanina, hindi pwedeng tawagin na embahada o konsulado yung team natin doon eh. Yung representative natin doon. Dahil para magagalit ang China. Dahil para sa kanila, hindi, ang Taiwan ay probinsya lamang namin. Hindi yan isang bansa. Ba't pumunta dyan yung opisyal ng Amerika? Yung Amerikanong yun, hindi naman bansa yun, probinsya lang namin yun. Ayun, nagalit. Nagkakaroon ngayon ng military exercises at meron mga sanctions doon sa Taiwan kaugnay ng pagtanggap nila doon sa opisyal ng Estados Unidos. Ang laking issue, no? Sa atin, dadalaw lang isang... Karangalan pa natin, ang dumalaw isang mataas opisyal ng isang malaking bansa. Pero doon sa Taiwan, nung tinanggap nila, naku, nagalit yung isa. Nagalit si kuya. Nagselos. Pag nagsiselos yun, delikado eh. Kaya nga po nagsasagawa ngayon ng military exercises ang China doon sa paligid ng Taiwan. Hanggang bukas daw ata yun, ayon sa mga report. Pero ano ba implication nito? Bakit ba nagkakaganon? Bakit ba ayaw ng China na kilalanin ng ibang bansa ang Taiwan? Naku, mahabang istorya po yun eh. Ano ba nangyari? Anyari doon sa mga issue na yun. No? Ang pagkakaalam ko, nung napatalsik ang gobyerno ng China ng mga rebelding mga komunista noong 1949, doon pumunta sa Taiwan yung mga dating opisyal, sila Chiang Kai-shek. Ano po? At eventually, pinabayaan na po sila doon. At doon na nag-umpisa na bumangon ang Taiwan bilang isang bansa. Hindi natin matatawa. Bansa, ayaw nga pumayag ang China. Eh. Pero kinikilala po ng maraming mga bansa rin ang Taiwan bilang bansa. Ang problema po sa mga ganito mga tensyon, napakalapit natin sa Taiwan at napakaraming mga Pilipino doon. Sabi nga ni Ma'am Mercedita, 150,000 at least yung mga dokumentado ng mga Pinoy na nagtatrabaho doon. Mga pera ba rin, yung mga undocumented. Marami din yan eh lalong-lalo na pag ganun, pag ganito nagkakaproblema, paano mo tatawagin yung mga undocumented? Eh, wala nga silang mga record kung nasan sila. Marami nagtatago. Siyempre. Pero ayon po sa ating Pangulo, ano po, ayon sa Malacanang, ang Pilipinas ay nananatili sa tinatawag na One China Policy. Ang ibig sabihin, kinikilala ang China bilang isang bansa na naiisa lang ang China. Yung mga ganon. Iisa lamang ang China. Bagamat meron tayong representative at meron tayong mga kababayan na nagtatrabaho doon sa Taiwan, ang policy pa rin natin, okay kuya, sige, ikaw ang kilalanin ko. Easy lang, huwag mo kami idamay. Okay, ang oras po, alas 8:28, Omaga Diaz Report. Malapit na po ang pasukan. Ilan linggo na lang, 2 linggo na lang, no? 2 linggo na lamang pasukan na. Face-to-face classes na. August 22 yung opening. Sandali na lamang yan. Ang dami po sa ating mga magulang, naghahanda na talaga para sa opening ng klase. At isa po, sa pinaghandaan ngayon ay yung paghatid-hatid sa ating mga bata. Ano po, papuntang eskwela, pabalik, lalong-lalo na ngayon, napakamahal ng gasolina. Maraming hindi bumabiyahe dahil sa mahal ng gasolina. At naku, paano yan? Hindi pa naman tapos ang COVID. Kaya lang kinakailangan bumiyahe. Isang problema din niya. Kaya nga po, yung sa LTFRB, pinayagan na raw yung pag-ooperate kasi sinuspindi ito nung kasagsagan ng COVID-19. Hindi pa naman tapos ang COVID-19 pero sinuspindi ito nung malala ang sitwasyon natin sa COVID-19. Yung mga school buses, yung mga naghahatid sa mga bata, papasok at pauwi ng kanilang bahay. Ang sabi ng LTFRB, papayagan na raw sa ilang kondisyon. May mga kondisyon makakausap po natin si Mr. Celso de la Paz. Siya po ang presidente ng nagkakaisang alyansa na samahan ng school service sa Pilipinas o NASAP. Magandang hapon po, Sir Celso de la Paz. Hello. Yes. Hello, magandang umaga po. Hello, magandang umaga po sa inyo at lalo na po sa inyo mga tigapakinig. Opo. Opo, si Henry Omaga-Diaz po. Henry, pasensya na. Hindi, okay lang po, okay lang po. So, Mang Celso, pinayagan na kayo na mag-ooperate yung yes, school sir. Service. So, actually, opo. Go ahead. Actually, nagpe-prepare na nga kami ngayon ng mga aming mga sasakyan para dito sa darating na pasukan. Ang pasok po ng private school ay sa Lunes, meron na. Yung sa public is sa 22. Kaya lang, yung aming ibang mga kasama, karamihan po, tila hindi muna manunundo ngayon itong buwan na ito. Oo. Bakit? Gawa po na ang pasok po namin ngayon ay blended pa rin. 2 times a week. Ang pasok. So, nagkakaroon po kami ng problema pagdating sa presyo. Yun po, nagiging problema ng mga school service namin. Oh, okay. Dahil yung mga unang... kasi November pa yung full implementation ng face-to-face. Ano po? Yeah, opo. So, ngayon, blended pa. So, karamihan, twice a week yung pasok sa eskwela. Yes, unti-unti. So doon ang problema nyo sa presyo. Dahil siyempre, sasabihin ng mga magulang, twice a week lang kailangan mas bawas yung bayad. Exactly, ganun nga nangyayari. Oo. Ang kinukwenta naman namin, kung kami manunundo ng 2 beses isang linggo lang, babawasan namin ang aming pamasahe or yung singil, eh tila hindi po kami kikita para ipambayad sa aming mga driver at unang-una para doon sa pambili namin ng krudo, ang diesel. Gawa ng pagkapo, ginawa namin per day, lalong-lalong hindi po sila sasakay. Mm-hmm. Kaya yun po nagiging mabigat na problema namin sa mga magulang. Although na naiintindihan ko naman po ang kanilang sentimiento, pare-pareho naman tayo dumating sa pandemic. Kaya nga lang po, eh, hindi naman po tama siguro kung kami tumakbo na hindi rin naman kikita. Oo nga, oo nga. At maraming requirements, ano po, sa inyo? Yes, sir. Actually, sa August 15, meron kaming inspection ng LTFRB. I-inspection nila lahat ang aming mga unit. Kailangan kompleto ang aming mga requirements ng mga school service. Lalo-lalo na yung medical kit, yung chevron ng sasakyan, yung physical appearance ng sasakyan, kailangan maayos. Maganda. Kaya hindi maaring hindi kami susunod sa ano ng LTFRB. Gawa ng hindi rin naman kami papayagan kung hindi makakapasa ang aming mga sasakyan. At halos mahigit na 2 taon hindi nagamit kasi nga po suspendido yung school service. So kailangan eh gagastos din kayo para sa pagpapaganda muli ng inyong mga ng inyong mga service. Actually, sir, gumagastos na nga kami ngayon. Gawa na talagang inaayos namin. Galing sa, kumbaga sa ano, galing sa pag-impact ng mga sasakyan. Talagang ayaw namin mano, naluluma talaga pag hindi ginagamit. So talagang kailangan iayos namin, gagastos na kami. Ang nagiging problema lang namin is itong pagsukan na ito. Parang hindi pa rin kami kikita. Ganun po. So, generally, magkano po ang singil na nakikita nyo? Buwanan? Kasi po, nung aking makipagpulong sa administrasyon ng eskwelahan na aking pinusunduan, kasama na ang faculty at ang PTA, ipinaliwanag ko po sa kanila na kami po nang tumigil sa pagsiservice ay 37 lang ang krudo. Na ang minimum po namin noon ay 2,000. Eh, naghalos nag-times 2 na po ang krudo. Kaya nga sabi po namin, hindi maaring hindi po kami magdadagdag. Eh, yung 2,000, gawin ko man po nga 4,000, lalong hindi sumasakay. Kaya ang sinabi ko po sa PTA ng aking mga kausap, magsalubong tayo sa gitna, dagdag lang kami na 1,000, siguro kakayanin na namin. Oo. Doon sa alituntunin na na binibigay ng LTFRB, ano po? Meron po bang minimum o maximum na sakay dapat ang school service? Gayong siyempre COVID pa eh. Actually, ang pagkakaalam ko maglalabas ng guidelines ang LTFRB patungkol sa school service. Pero po ang aming eskwelahan ay naglabas na rin po ng guidelines na gagawin namin sa panunundo ng mga bata. 10 bata lang po ang sakay ng isang unit. 10? Dati po ba, nung walang COVID, ilan? Ang seating capacity po namin ay 16 ng aking sasakyan. 16? 1-6. So mawawala po yung 6. Magiging 10. So, yun, isa pa rin po ang nakikita namin problema. Gawa ng, kung kami tatakbulaang ng 10, parang hindi pa rin namin kayang kunin yung pambayad sa driver at saka sa pambili ng krudo. Yung po, malaking suliranin namin ngayon mga school service. So, yung 3,000 na yun, sapat na yun o maaring tumaas pa? Ang nangyari po sa amin, nung kami makipagpulong dito sa mga presidente ko dito sa samahan, ang sinabi ko po sa kanila, yung 3,000 is yung halos alam lang nilang malapit sa school. Then pagka po lumalayo, nasa kanila na po ang pagdadagdag. Sila na po ang makakapag-adjust. Okay. Okay. So, paano po yan? Definite na po ba na hindi kayo makakapagbiyahe sa first few months? Or pag-uusapan pa yan? Sa ngayon po, meron siguro mga ilan-ilan na tatakbo na ang yung unit ay mismo may-ari ang nagdadrive. Siya na rin po siguro ang conductor nun kasi sasampu pa lang. So siguro sa kwenta niya, kikita pa rin naman siya at hindi siya matatalo sa pagtakbo. Oh. Pero yun pong mga unit na binabayad ng ang driver at ang conductor, alamang po hindi mo muna tumakbo. Pero sa alituntunin po ng LTFRB, kailangan may conductor talaga. Hindi pwede nag-iisa lang yung driver. Totoo po yun, totoo po. Kasama po yun sa alituntunin ng school service. Okay. So, okay, bantayan na lang po natin. At patuloy po kami makikipag-ugnayan sa inyo, Mang Celso. Ako, maraming salamat ka, Henry. Pasensya na po, ha? Magandang pangalan. Hindi, okay lang po. Si Mr. Matagal kasi tayong hindi nagkakarinigan. Oo nga, matagal-tagal na kasi hindi na kakausap. Anyway, salamat. Salamat po sa panahon na binigay niyo sa amin. Okay, maraming salamat din po sa inyong panahon na binigay sa akin para maipaliwanag ang problema ng mga school service. Maraming salamat po. Si Mr. Celso de la Paz, siya po ang presidente ng nagkakaisang alyansang samahan ng school service sa Pilipinas. Omaga Diaz Report. Ang Omaga Diaz Report ay magbabalik po, pag-uusapan muli natin ang mas malalim na implikasyon at relasyon ng China at Taiwan. Ano po? At ano implikasyon dito sa ating bansa at sa ating mga kababayan? Sa pagbabalik po ng Omaga Diaz Report. Henry Omaga Diaz, Omaga Diaz Report, Omaga Diaz Report. Kakausap po natin, wala yung ba, kundi si Professor Renato De Castro, Professor ng Department of International Studies ng De La Salle University. Magandang umaga po, Prof. Renato De Castro. Maraming salamat po sa panahon na binibigay niyo po sa amin dito sa Omaga Diaz Report. Prof? Nadidinig niyo ako? Ayan, okay na. Okay. Ayan na. Good morning. Okay. Good morning po. Magandang umaga po. Salamat din po na binigyan niyo ako ng pagkakataon na magsabi ng aking pananaw hinggil sa napaka-importanteng issue na to. Naku, kami po ang dapat magpasalamat, ano po, Prof. Okay. Military exercise nagsasagawa ngayon. And sabi nila baka hanggang bukas daw po nagsasagawa ang China sa paligid ng Taiwan. In fact, ayon po sa report na ating natatanggap, nakapaligid yung military forces ng China sa Taiwan as a show of force. Ano po? So, una-una, ano implikasyon ng ginagawa ngayon ng China doon sa Taiwan, yung kanilang military exercises? At ano ang dahilan nito? Bakit ganun kasiloso ang China pag napapag-usapan yung pagbisita sa Taiwan? Unang-una ho, tingnan natin yung relasyon ng China at Taiwan. No? Nagsimula ho yan. May krisis, napakatagal na krisis na ho to. 1949 pa ho, nung natalo ng mga komunista, Communist Party of China, yung mga gumindang. Tapos umatras yung mga gumindang pumunta sa Taiwan. Ang nagtayo ho doon ng Republic of China, yung mga komunista naman ho nag-establish ng People's Republic of China. Ngayon na commitment ho, panahon pa ni Mao Zedong, nung in-establish yung People's Republic of China, nasasakupin nila at tatapusin nila yung napakahabang civil war between the communists and the gumindang. Ganyan na ho yan since 1949. Ngayon ho, sa panahon ni President Xi Jinping, lalo na ho, noong mga 2016-2015, nangako ho si President Xi Jinping sa partido at sa Chinese people na tatapusin niya na itong civil war na to. I-effect niya na yung unification ng Taiwan at China, whether through peaceful means or of course through the use of force. So ayan ho yung background. Nakikita ho natin yung continuation ng napakahabang civil war na nagsimula ho noong 1928 pa ho. So nakita nga po yung sa pagbisita doon ni Nancy Pelosi, ano? Yung commitment ng Amerika na tulungan ang Taiwan ano't anuman ang mangyari. So ibig sabihin kung ito ipapuwersahin, naku, napakalaking gulo nito, Prof. Opo, opo. Kasi may commitment ng Amerika. No, since panahon pa noong 1950s, after ng Korean War, nung sasakupin na ni Mao Zedong ang Taiwan, pumasok ho dyan yung Seventh Fleet. Kaya nagkaroon na ho ng crisis. Ilang crisis na ho yan noong mga 1950s. Nung sinubukan ni Mao Zedong na sakupin yung Kimoy at Matsu, doon ho pumasok yung Seventh Fleet in order ni President Dwight Eisenhower. Matagal na ho yan. Tapos noong 1996, nagkaroon ng crisis. So, tapos nakikita ho natin yan ngayon ulit. Pero mas matindi ho ito. Itong panahon na to. Unang-una, tindihunong natin, malakas ng China. Sa tingin ng China, kaya niya na hong tapusin ang hidwaan na to between the communists and of course in Taiwan. At pangalawa ho, ayan ho ang personal commitment ni President Xi Jinping. Kaya gagawin ho siyang president for life. Para ho ipagpatuloy yung nakikita niyang misyon na tapusin ang civil war by reunifying with Taiwan. So kung kumbaga meron din, personal stake dito si President, President Xi Jinping. Tsaka ngayon ho kasi, kaya niya talagang in-order yung military exercise. Unang-una, nakahiya ho siya. Tinangkaho ng China na intimidating si Speaker Pelosi doon sa trip niya. Miski ho kasi si President Joe Biden, hindi niya pwede pigilin yun kasi Speaker of the House ho, si Nancy Pelosi. Meron naman ho talaga yung sinasabi. Dapat nating intindihin ho yung separation of powers. Ano ho yung motibo ni Speaker Pelosi? Dalawa ho yan. Una, yung personal kasi magtatapos na ho yung political career niya. At nagsimula yung political career. 80-something? Oho, nag-umpisa ho yung political career niya as a campaigner for democratization. Nag-umpisa ho yan nung yung Taiwan ho, hawak pa ng mga gumindang, yung anak ko ni Chiang Kai-shek. Kaya under martial law, Taiwan was a bit under martial law for so many years. Tapos ayun nga ho, ng human rights, also campaigning for human rights. So doon ho nagsimula sa Taiwan at papakita niya rin ho, doon magtatapos sa Taiwan. Tapos pangalawa ho dyan, isang aspeto dyan, ano naman ho yung political diplomatic. Meron ho tayong kompetisyon between the United States and China. Nagsimula ho yan noong panahon ni President Donald Trump. Nung nakita na ho ng Amerika na talagang balak na sa kupin ni President Xi Jinping ang Taiwan. So nagpass ang US Congress ho, Taiwan's Reassurance Act. So it allows American officials, no, not only from the legislative, but also from the executive, to visit Taiwan and to reassure Taiwan na the United States will be there to honor yung Taiwan Relations Act of 1979. Kasi nung nirecognize ng Amerika ang China, nag-adapt ng tinatawag nating One China Policy, naglabas naman ho ang Kongreso ng Taiwan Relations Act. Ano ba yung Taiwan's Relations Act? Although ang nire-recognize ng Amerika, of course, yung gobyerno sa Beijing, ina-assure naman niya ang Taiwan na kayang i-depensahan ang Taiwan. So, kung in case, sasakupin ulit sila ng China. So, meron bang kasunduan halimbawa ang Taiwan at saka Amerika na pareho sa atin dahil may defense treaty tayo sa Amerika, no? At least assured tayo, natutulungan tayo sakali anumang mangyari na merong aggression, na merong invasion, merong manggugulo sa atin, no? Pero sa Taiwan ba merong ganun talaga commitment? Kasi of course sinasabi ng Amerika meron, committed sila, no? Pero nasa papel po ba ito? Hindi. Una ho, meron yung nire-recognize pa ng Washington ang Taipei na bilang China, no? Ito yung before 1979 nung nire-recognize ni President Jimmy Carter yung yung Beijing as China. Meron ho, may mutual defense treaty. Kaya lang ho, this was between the Republic of China and the United States. Katulad din ho natin, halos kasabay. Panahon to ho ni Chiang Kai-shek. Pero nung ni-recognize na ng Amerika ang Beijing bilang China, the mutual defense treaty between the United States and the Republic of China was of course abrogated. So ang ginawa ng Kongreso, naglabas ng very general law. Hindi ito agreement between Taiwan and the US kasi hindi na recognized eh. No, ang nire-recognize na ng Amerika is of course Beijing. Naglabas ang Kongreso ng Taiwan Relations Act na napaka-vague. Sinasabi lang nito, gagawin lahat ng Amerika na tulungan ang Taiwan na protektahan ang sarili niya laban sa China, sa mainland China. So this is not an agreement between the United States and Taiwan kasi the US also adopts the One China policy pero may pataso. Kaya ang Amerika, they always refer to the Taiwan Relations Act. Ayun, okay. So ayun ho yung basihan. Okay. Eh kaya pala parang naguhugas kamay kasi si Biden. Wala akong kinalaman diyan sa pagbisita ni Biden. Tama ho yung kasi ni separation of powers eh. Separation of powers ho yan. Hindi pwedeng sabihan ni President Joe Biden si Speaker Nancy Pelosi kasi ho equal. Ang US Congress at ang US President, ayan ho hindi maintindihan ng China o ayaw intindihin. Pero bilang ho sa ating mga Pilipino, ganyan ho ang sistema natin. Dapat ganun. Oo nga. Hindi dapat diktahan o hindi madidiktahan ng executive yung legislative. Opo. Ayun ho yung ano, yun ho. Palagay ko naman ho naiintindihan ng China yan, pero ayaw intindihin. Kasi may agenda ang China. Unang agenda ho niyan, pangalawa, para sa mga Chino, no, malakas na tayo, hindi na tayo pwedeng sindakin ng Amerika. So it's directed to the domestic audience. Pangalawa ho, it's in a way, yung tinatawag nating brinksmanship, no? Kumbaga, sinasabihan niya Amerika, umatras ka dito. Pag umatras ho Amerika, mawawala na ho ng credibility ang US. Right. So paano yun? Hindi na rin China has put the United States in a catch-22 situation. Ano rin ho eh. Kala ko una, no, tinitignan ko, bakit ganito yung reaction? Nagwawala ba China? Hindi, naisip ko, talagang calculated action ho talaga. Kasi pag tagal umatras ang Amerika, katulad ho nung nangyari sa Scarborough Shoal, natatandaan ho natin, in 2012, yung sinakop nila yung Scarborough Shoal. No, after of course mediating between the Philippines and China, the United States lost its credibility. At this point in time, I don't think the United States would like to lose its credibility. Well, in the same manner na yung pagbisita doon ni Nancy Pelosi, parang nalagay din sa alanganin ng China dahil bantaan ng China, tinuloy ni Speaker Pelosi, ngayon, ano gagawin mo? Kayo naiinis yung China. Hindi lang to first. Matatandaan ho natin nung nangyari, nung panahon to ni FDR, no? Nung March 1996, nagkaroon ho ang Taiwan ng first democratic election. Nagalit ang China. So nag-fire din ho ng missile ang China. Ang ginawa ho ni President Bill Clinton, nagpadala ho ng 2 carrier battle groups. Tumigil ang China ho noon. Pero 1990s ho to, hindi pa ganun kalakas ang China. Ngayon ho, iba na yung sitwasyon. Gano'ng kalakas ang military power ng China? Well, titignan ho natin kasi ang issue dito, hindi basta lang na bean counting. Titignan mo yung number ng tanke o ng sundalo. Mas malaki pa rin ho ang military ng China. Pero sa aspeto na to, titignan ho natin yung naval capabilities. No, pagdating ho sa naval capabilities, lamang pa rin ng Amerika kasi yung aircraft carrier, although mas madaming barko ang China, mga 600, pero kasi yung mga barko naman ng Amerika ho, pang blue water operation. Pero nag-develop na rin ho ang China ng tinatawag ng anti-access area denial. So tinatakot niya ngayon yung Amerika, naglagay ho siya ng madaming ng missiles, no? Land-based missiles, just in case mag-intervene ulit yung carriers ng Amerika, talagang sasabihin niya, kaya namin palubugin yan. Pero hindi pa ho na yan natetest. No? So, ganyan ho ngayon nakikita natin. The United States has, of course, the advantage in terms of naval capability China has developed yung anti-access area denial. Kaya nga ho, nakikita ho natin, no? Kaya yung ginagawa ng mga Chino, yung mga isla ho na sinakop nila nasa ating exclusive economic zone. Katulad ho ng Mischief Reef. Right. Natatandaan nyo ho yan. Ginawa na nila hong base yan. Yes. So sa tingin nila ho, kaya nilang takutin yung US Navy, 7th Fleet, by those land-based missiles and of course yung mga attack planes nila. Pero hindi pa ho natin nakikita kasi ang advantage yun ng Amerika, hindi lang ho quantitative sa Navy, meron na hong naval tradition ng Amerika. Ang China wala pa ho. Oh. Ito ba yung ano, yung may sinasabi sila yung Dongfeng ba yun? Oo, yun na yung Dongfeng missile. Dongfeng missile, ito yung panakot nila. Panakot nila, sabi nila, kaya namin palubugin yung mga aircraft carrier nyo ng mga Dongfeng missiles nila. Pero hindi pa ho nasusubukan sa labanan ho yan. Nako. Wag na lang. Ay, ako iyong hindi subukan. Natin, ano? So, kaya gusto din ho ng China magkaroon ng stand-off in past. Kasi doon nila pwedeng sindakin ng Amerika, titignan nila. O pumasok kayo dito sa waters ng South China Sea, pwede namin kayong sindakin. Subukan nyo. Parang nga, subukan nyo. Subukan tayo. Ayaw naman ng Amerika, hindi siya pinapatulan. Very measured ho yung reaction ng Amerika. Meron ho ang Amerika na isang carrier battle group, nandun nga ho sa Philippine Sea, yung USS Ronald Reagan, tsaka isa hong amphibious ship, pero nagmamatsyag lang ho. Philippine Sea meaning sa West Philippine Sea? Sa Pacifico. Okay. Sa kabilang side? Nasa Pacific Ocean. Sa Pacific Ocean. Okay. So, yun nga tanong. So, yung ganito, halimbawa, okay, military exercises. Ano ang gamit ng military exercises? Para takutin lang. Yun lang ba yun? Ang pinaka-importante ho dyan yun sa Chinese population. Parang pagpapakita. Ina-assure ng partido at ng yung sandatang lakas ng China, na kaya namin kayong pagtanggol, kaya namin sindakin ng Amerika. Ayun ho talagang audience niya kasi napahiya na ho si President Xi Jinping eh. Pangalawa ho niyan, signals niyan sa Taiwan na etong gagawin namin sa inyo kung magiging independent kayo. Pangatlo ho yan, pinapaparamdam din ng China sa Amerika. Sinabi na ho ito, there will be a new normal in US-China relations. Parang pandemic, ano? New normal. Oo, new normal. Uso talaga sa Amerika. New normal. Oo. Okay, so ano naman ang implication nito sa atin, sa ating bansa? Napakalapit natin sa Taiwan. Napakalapit to. Kung magkakaroon ng gulo, lalo kasi ho yung nature ng labanan dito, hindi yan army eh. Navy tsaka Air Force. Okay. Kaya talagang dapat napaka-wide yung theater niya. Masasapul ho tayo. Masasapul. Sa ayaw sa gusto natin. Anong paraan? Anong paraan tayo masasapul? Eh kasi halimbawa yung unang-una ho, unang-una pinaka-importante ho sa ngayon, isipin ho natin meron tayong 160,000 Filipino OFWs sa Taiwan. So, paano ho natin yung i-evacuate kung magkaroon ng giyera? Yun, of course. Ayan, very obvious. Kaya dapat no, nakikipag-usap na rin tayo sa Taiwan, although we have the One China policy. Pero buhay ho yan ng 160,000 Filipinos. Diyan ho talaga dapat papasok yung sinasabi ng gobyerno, independent foreign policy, ang importante yung national interest natin. Pero pag sinabihan tayo ng China, hindi kayo pwedeng pag-usap sa Taiwan dahil One China policy, saan yung independent foreign policy natin? Kasi ang basis ng independent foreign policy, higit sa lahat ang importante ang interest, national interest ng Pilipinas. At sinabi na ho yan, at sa panahon pa ho ng nasirang President Fidel B. Ramos, ang interest natin ay yung OFW, buhay ng mga Pilipinos na nagtatrabaho sa abroad. And we have 160,000 of them. So ang first challenge natin. Yung national interest, kanya-kanya ring interpretasyon yan. Sabi naman, hindi ba, noong nakaraang administrasyon, ano ba national interest natin? National interest natin makipagkaibigan sa China. Di ba yun ang sinasabi ng nakaraang administrasyon? Kaibiganin ho natin ang bansa na gusto sakupin ang exclusive economic zone ho natin. Napakamahalo talaga ng dating presidente natin sa China. Sinabi niya pa ho, no? Natatandaan niyo, ng March 2018, part of our national interest, maging probinsya ho tayo ng China. How do you define national interest? Oh, to be a province of China. Joke ho ba yun? Oo, eh malamang joke. Joke lang. Pero kung presidente ho kayo, hindi ho kayo nagbibiro. Sa sovereignty at of course territorial integrity ng bansa. Bukod pa sa buhay ng ating mga OFW, yung economic implications. Ano po yung economic implications? Yung economic implication that could be trumped over by national interest, territorial integrity. Pag napapasukin ho tayo ng China, may mga report na nga ang Philippine Air Force na mga unidentified aircraft na pumapasok ho sa Bulinaw, Pangasinan. Hindi lang ho. Lumabas na ho sa dyaryo yan. Lumabas na sa dyaryo ho yan. Hindi ho na. Sabi lang ng Air Force, blind item lang, hindi nila alam kung saan nanggaling. Anong bansa ho ba ang pinakamalapit ho sa atin? At may ganong kalakas na sandatahang panglakas, Air Force. So hindi lang ho sinasabi ng ano, dahil nga yung radar capability natin at yung ability to intercept it, hindi pa ganon. At doon ko naman ho i-credit yung dating presidente, si President Duterte. At least sa panahon niya ho, inumpisahan niya na palakasin ang Air Force at then of course yung Philippine Navy. Ayun ang kailangan natin sa sitwasyon ito. Although, kung baga, pinalakas man, pero katiting pa rin yung pwersa natin. Hindi ho enough yung 6 years. Pero we have to credit the former President Rodrigo Duterte Jr. as Duterte for at least ensuring that the Navy will have its first 2 guided missile frigates na binili ho natin sa Republic of Korea. Tsaka yung F-A-50s. At least, meron nagsimula na ho niya. Sinimulan niya na. At ang challenge ho sa current administration is to continue the build-up of the armed forces of the Philippines, focusing, of course, on our maritime capabilities. Ayan, nandiyan ho yung Navy, Coast Guard, at dapat rin yung suportahan niya ng Philippine Air Force. Okay, with that, maraming salamat, Prof, sa pagbibigay niyo ng panahon dito po sa Omaga Diaz Report. Thank you, sir. Okay, maraming salamat rin. Omaga Diaz Report. Si Professor Renato De Castro ng De La Salle University. At naku, sana mga pagpapakitang gilas lang ito. Ito man nangyayari na ito. No? Napakalaki ng implikasyon ng ginagawa ngayon ng China at yung mga pangyayari na nagdulot ng mga hakbang na yon. Kaya patuloy ang ating pagmamatsyag. Ingat po, lalong-lalo na sa mga kababayan natin doon po sa Taiwan. Maraming salamat. Hi doon sa Canada, kay Christina Reyes, si Milicia, at syempre sa aking may bahay, si Gigi. Nakikinig. Araw-araw ba? Kahit na Sabado, kahit na nasa ibang bansa. I'm coming. Hanggang sa muli, Omaga Diaz Report. Henry Omaga Diaz po. Siyempre, susunod na si Dr. Luisa Puyat sa Daily News.